Ayan, YouTube mo lalab. Ang background mo parang Pinas. Nasa Pinas ako. Ano, YouTube mo Miguel Love Show. Nasa Pinas ako lalabs. Wala ako sa abroad. Magandang umaga Miguel Love. Shout out everyone. YouTube mo. Nasa Pilipinas ako lalabs. Bakit di mawala yung ano? Junaski, pakitanggal yung ano, yung sponsorship ba yun? Ayun, Maui Boy, shout out. Ayan, meron pa akong premiere ngayon mga lalabs. Within 10 minutes. Chappy? Chappy ba? Chappy? Chappy, okay na ba? Amano lang yung ano ko. Okay na ba? Junaski, tingnan mo naman to lalabs. Oh, hindi ko matanggal. Ano ba to? May lumalabas na to. Ano to? Hindi matanggal sa harapan ko ba? Ano to? Chappy. Chappy pa rin ba hanggang ngayon? Chappy? Ayos naman eh. Junaski, pakitanggal yung ano sa harapan ng camera. Ano ba yun? Lalabs. Close mo lang. Hindi nga ma-close eh. Next ko nga ayaw eh. Hindi nga Chappy. Ayan. Ayan, okay na. Salamat. Huwag kayong Naka-live ako eh. Tawag ng tawag. Wala naman sa harapan. Okay na. Ayan. Ayan, Miguel Love shout out. 3 million in the house. YouTube nung lalabs. Nasa Pinas pa ako lalabs. Nasa Pinas na po ako nung 21 ako dumating dito. Ayan, yung background ko. Naka-electric fan. Nasa Pilipinas ako, wala nga akong music eh. Tingnan mo, hindi ba to boring? Wala ba akong ano, harang? Parang walang harang, di ba? Parang Miami Beach. Parang wala akong harang. Pacheck naman Junaski lalabs. Bakit wala akong harang? Di ko ata napindot. Lalab Junaski lalabs. Patingin naman lalabs, oy. Hi, Miguel Love shout out from Miami Beach. Wala akong ano, harang ata eh. Di ba parang walang harang? Wala kang harang na on mo ba? Parang hindi. Ayan, wala akong harang. Umilipad-lipad yung buhok ko. Paayos naman po, ano? Tulungan mo naman ako, Jonas Kilalabs. Para 5 million dollars, Miguel Love shout out. Ayan, ibaba ko lang yung aking, ano, yung aking premiere. No ads. Paayos naman, lalabs. Junaski, pa-help. Di ko ata na uni. Paano ba yung bumalik doon? Wala akong harang. Leo Dis, Miguel Love shout out na loves. Leo Dis dito doon po ko. I don't have this one. Music. Boring. 7 million in the house, Miguel Love shout out. 7 million in the house, thank you so much. But I don't have harang. Walang harang. End mo ang live mo at on mo. Ganun ba yun, i-end ko? Kailangan bang i-end? Hindi siya pwedeng ibalik. Oh my God, may mga tao na. Hindi ba yun pwedeng ibalik katulad ng ginagawa ko dati? Ha? Mag-i-start na yung aking premiere. Hayaan mo na yung premiere ko na lang muna. Ibaba ko yung premiere ko. Wala akong harang mga lalas, hindi ko ata napindot yung on. Ang hirap naman nitong ganito, mano-mano. Tapusin ko muna yung premiere, Junaski.
Madam Love Channel, Mega Love shout out. Salamat po sa patamsak. Yan, ibaba ko lang yung premiere ko. Madam Love Channel, Mega Love shout out po, Madam. Good morning. Philippine time, good morning. Ayan, Birds Vlog, tamsak host, Mega Love shout out. Mga lalabs, may premiere po ako. Ayan yung nakataas. Ang oras na ba yun? Hindi ko ata naon yung aking harang. Di ba yung Junaski gawin mo? Na maon mo? Ayan, Birds Vlog, tamsak. Salamat na lab sa patamsak. Tamsak host. Ilang minutes na lang ba to? Ayan, ang dami na ng tao. Junaski, pahip naman, lalabs. Uy, paon yung aking monetize. Ano ba yon? Yung aking ads. Paano ba gagawin? Hindi ko naon. Pindutin ko nga to. Naon ko na ang ads. Okay, salamat. Sabi mo, i-end ko eh. Ikaw naman eh. Ayan, Madam Love Channel, Mega Love shout out. Nagbaba ng bye. Madam, medyo na ano pa ako, Madam, kasi wala pa akong mano-mano pag ganito yung na ano ako ba. Nasana yung dati kong ginagamit. Wala pa akong music. Boring. Ay, kapon lang kasi ako nagpakabit ng internet. Ayan, Donna Von Holar, Tamsak there. Mega Love shout out. Have a nice day. Mga lalas po, support naman ako mga lalas. Meron pa akong premiere. Ayan yung nakapin. 6 a.m. po yung aking premiere. Razor Blade, Mega Love shout out. Thank you so much, Razor Blade. Ang hirap pag ganitong mano-mano. Manay, Mega Love shout out, Razor Blade. Ayan. JM Vlog, Mega Love shout out. Ayan, bell all comments lang po. So, play agad, promise, from JM Vlog. Wala pa akong music. Ang hirap mag-adjust. 8 million in the house, Mega Love shout out. Ang hirap mag-adjust, mga lalas. 11 million in the house, Donna Bonholar, Mega Love shout out, lalas. Ayan, 10 million in the house, Mega Love shout out. Nasa Pilipinas na kasi ako, mga lalabs. Ayan. Click this link now. Okay, Donna Bonholar, I will click, then I will watch your video. Also watching from Kentucky. Ayan. Jam Orosa Official, Mega Love shout out. Hello po. Lalabs, hello lalab, Mega Love shout out. Jam Orosa Official. Ayan, 12 million in the house, Mega Love shout out. Mga lalabs, pa-support po ako sa aking premiere. Ayan, 6 a.m. Ayan, may aso pa. Ambot. Hello from Jam Orosa Official. Ayan, 15 million in the house. Mega Love shout out. After you watch video, you may leave a comment, maybe leave a thumbs up. The most important part there. Patayin mo nga yung aso. Ayan, 15 million in the house. Mega Love shout out. Thank you so much, mga lalabs. Wala pa akong music. Pagpasensyahan nyo na. Gadgets pa si host. Ayan pa yung aking premiere. May ads na pala ako. Thank you so much. Jam Orosa Official, lalabs, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, lablabin po natin, mga lalabs. Mga lalabs, yung aking premiere po, nasa taas ako po yan, mga lalabs. Si Bicula ng Uragon. Ayan, pa-support naman po ako, mga lalabs, sa aking premiere. Ayan, 12 million in the house. Mega Love shout out. Thank you so much. 10:43, ano ba to? 6 a.m. ilang minutes na lang. Ayan.
Have a good rest of your night. Good night. And good night, Donna Bonolar. Thank you so much. Jubelia Tamsak Migalab, shout out. Jubelia Lalabs. Ayan, 10 million in house Migalab, shout out. Ang hirap mag-adjust. Uy. Mga nalapatamsak naman pa ako sa nakapin. Ayan, ano po yan, set up ko na lang ang laptop. Ayan. Thank you so much, Jonas Kilalab. Thank you so much. 10 million in the house, Miguel Lab, shout out. Mga lalabs, yung premiere ko po, ayan, within 10 minutes po mag-start na po yung nakapin ako yan, mga lalas. Support naman po ako, mga lalabs, sa aking premiere. Yan po yung aking journey nung ako po yung nagbiyahe from UAE to Philippines. Ayan, thank you so much. 10 million in the house. Thank you, thank you, thank you. Ayan, patamsak naman ako, mga lalabs, sa nakapin. Ako yan po, si Bicula ng Uragon. Thank you so much, everyone. Thank you so much. 10 million in the house. And Junaski, thank you so much. Dan sa premier mong binabahos. Ayan, salamat, Jam Lalab. Salamat. Ayan, within 10 minutes, mag-start na po yan, mga lalabs. Yung aking biyahe from UAE to Philippines. Thank you so much. Salamat, lalabs, sa patamsak mo, lalabs, sa aking premiere. Ayan, nag-adjust pa ako. Wala pa akong music. Medyo boring. Kailangan ko lang lagi magdaldal para hindi maboring yung aking mga viewers. Ayan, thank you so much, everyone, sa support nyo dyan. Ayan, 10 million, thank you so much. And mga lalas, binababa ni Nightbot yung aking mga member, ang palatandaan. Jubilia OTW from Jam Urosa Official, thank you so much. Ayan, Jubilia OTW daw, si Jam Urosa Official sa'yo, lalabs. OTW, 9 million in the house, thank you so much. TikTok viral, lalab, Migalab, shout out to Sukhos, good morning. Lalab, good morning, TikTok viral, Migalab, shout out, lalab, thank you so much. Ayun, mga lalab, support nyo naman yung aking premiere, mga lalab. 811. Ayan, within 10 minutes po mag-i-start na po yan. Harang ho, salamat sa paharang mo, lalab, TikTok viral, lalab, salamat. Ayan, Chronic Trends Channel, binababa po ni Nightbot, palablab din po ako, mga lalabs. Si Maui na sa ilalim ng kama. Pinakain ko na yun, natulog-tulog. Natutulog. Ay, boy, come here lang na. Sa ilalim ng kama, hindi lumabas kasi nakasarado naman yung pintuan. Kasi bukas na yung pamahal, mga idol from TikTok viral. Ay, lablabin natin, mga lalab, si TikTok viral. Thank you so much. Mga lalabs, patamsak naman po ako sa aking premiere po, yung si Bicula ng Uragon. Ako po yan, mga lalabs. Si Bicula ng Uragon. Ayan, within 10 minutes, mag-start na po yung aking premiere. Padikit, please, road to 800 from Jubelia. Sige, lalabs, mamaya, lalabs, happy mansari. Ayan. Thank you so much. May pa-happy mansari. Birds Vlog. Ayan, thank you so much, Jonas Kilala, happy mansari. Thank you so much. Love you so much. And I miss you. Ayan. Jubelia, dan po sa'yo. Full package. Sukli, please. Ayan, Jubelia, lalab. Pasuklian na lang po si Jam, lalab. Dan na sa'yo, lalab. Si Jubelia. Pasuklian na lang si Jam Orosa Official. Dan sa'yo. Thank you so much. Ayan, 10 million in the house. Mega love, shout out. Thank you so much. Mga lalabs, patamsak naman ako sa nakapin, mga lalabs. Ayan, mag-i-start na po yung aking yung aking premiere within 10 minutes. 12 million in the house, Mega Love, shout out. Pagpasensyahan nyo, mga lalabs, kung boring at wala pa akong music. Nag-adjust pa si host. Thank you so much, mga lalabs, sa inyong mga support dyan. Thank you so much. Ayan, 12 million in the house, Mega Love, shout out. Mga lalab, within 10 minutes, mag-start po yung aking premiere na kapin, mga lalabs. Bicula ng Uragon. Patamsak naman, papunta na kami sa premiere mo. Ayan, thank you so much, everyone. Thank you so much sa iyong support, lalabs. I love you so much. Bicula ng Uragon, mga lalabs. Patamsak naman pa ako, mga lalabs. Ako po yung nakapin. Ayan, panoorin niyo po yung aking journey from UAE to Philippines. Po yan, yung aking yung aking vlog. Thank you so much. 12 million in the house. Kailangan lang niyo magdaldal kasi wala tayong music.
At sana soon ma-set up ko na to. Ayan, 12 million in the house. Thank you so much. Thank you so much everyone sa walang sawang pag-support nyo kay host. Thank you so much. 12 million in the house. Thank you, thank you, thank you. Ayan, Junaski, thank you so much, lalabs. Ayan, malapit na pong mag-start yung aking premiere. Ayan mga lalabs, meron po akong pa-premiere yung huli pong mag-message sa aking sa premiere. Meron pong 30 pesos na load. Mga lalabs, ayan, maglo-load po ako mga lalabs. Yung huling magme-message sa aking premiere, meron pong 30 pesos na loads. Only for the Philippines, mga lalabs. Yung mga Pilipino lang po. Sa ibang lahi, hindi tayo pwedeng mag-load. Ayan, yung huling message po sa aking premiere, meron pong 30 pesos na load. How are you tonight? From Jordy the Sailor. Lalab, Migalab, shout out Jordy the Sailor. Yeah, Ricky Stewart, Migalab, shout out. Lalabs, my premiere. Yeah, Lalabs, I will support your premiere. Just first lalab, support my premiere. Bicolano ng Oragon lalabs. Within 5 minutes, my premiere will start lalabs. Yeri Kilalas Bicolano ng Oragon. Ayan, thank you so much. Ayan mga lalabs, yung aking premiere, pa-support naman po ako mga lalabs. May premiere po mga lalabs. Ayan, mag-i-start na po, 4 minutes na lang. Ayan, thank you so much mga lalabs, pa-support naman po. Yung huling message po sa aking premiere mga lalabs, yung huling magme-message, may 30 pesos na load. Ayan. Support my premiere from Hiriki. Ayan mga lalabs, thank you so much. Ay, namatay ang bot. Oy, kailangan i-charge. Namatay. Namatay yung tablet. Kasar naman to, oy. I will support you, Hiriki lalabs. Thank you so much. Ayan, pa-support naman po 7 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, support mo po muna yung aking premiere mga lalas. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, mag-start na. Ilang minutes na lang ba? Ayan, 3 minutes na lang. Ayan, 4 minutes na lang po. James GPGP Lalab, Miguel Love, shout out. Tamsak, thank you so much sa patamsak. Dimple Sakura Vlog, Miguel Love, shout out Lalab. Ayan, Sir James GPGP, Miguel Love, shout out. Tamsak at Harang Lalab, salamat Lalab sa paharang mo dyan. Ayan, meron pa akong premiere yung nakapin po, si Bicolano ng Oragon. Ayan. Within 3 minutes, mag-i-start na po yung aking premiere mga lalabs. Thank you so much. I'm here. Ayan. Thank you, thank you, thank you, thank you. Dida, manood ka nga dito ng premiere ko, Dida. Dida. OTW, Jam Urosa, pasok ka, Dida. Dida. Wait. Jam Urosa, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Miguel Love, shout out, 5 million in the house. Thank you so much. June 25 na ba ngayon? Where na? Yung nasa Pilipinas na ako, hindi. And may premiere ako sa Nakapin. Ako yan. Yung Nakapin. Nasa Pinas na ako din dito. Nandito ko sa bahay namin. Tingnan mo, nag-iba yung itsura ng aking background. Ayan mga lalas, within 2 minutes mag-start na po yung aking premiere. Palablab naman ako. Pa-support naman po. Dave. Ayan yung huling mag-message po sa aking premiere. Merong 30 pesos na load. Ayan, thank you so much mga lalas. Pa-support naman, pa-support. Ayan, nandito na ako din, Dave, sa Pilipinas. Lalas din. Itong tagal pa rin yung mag-start. Ayan, J-Dog, 1 party ring. Premier mga lalas, malapit na po. Ayan, 41 na lang po. Pa-support, Dida. Mag-note ka nga, Dida, ng aking live, Dida. Let's go. Ayan mga lalas, pa-support naman po yung aking premiere. Ayan, yung nakapin po ako po yan, si Bicolano ng Oragon. Click nyo lang po yung nakapin mga lalas, Bicolano ng Oragon. Mapapanood nyo po yung aking journey from UAE to Philippines. Thank you so much. TikTok viral, let's connect guys from TikTok viral. Ayan, puntahan muna po ninyo mga lalabs yung aking premiere. Yung aking premiere, maraming salamat.
premiere ni host. Thank you so much. Ayan yung huling message dyan, may 30 pesos na load. 30 pesos na load. Data gamit mo, hindi. Meron akong wifi sa bahay, Dave. Nagpakabit ako kahapon lang kaya wala pa akong music. Nagpakabit ako lalabs, yung pakabit ko ng aking yung aking wifi nasa 12K. Ayan, kahapon lang kinabit. StreamYard gamit mo para malinaw ka. Lalabs, hindi pa to pwede gamitin sa StreamYard. Saka na sa December. Palapit na yung aking yung naka-direct pala ako, no? Meron, yung gamit ko kasi StreamYard yun eh. Mga lalabs, may harang. Nag-start na po yung aking premiere mga lalabs. Pa-support naman po yung nakapin. Ayan, Bicula ng Uragon, meron pa siyang harang. Iwan mo na office sa UAE. Malapit na dumating yun. Pag dumating na yun, mababalik uli yung aking magandang background. Nandun pa yung iba kong computer, mga lalabs. Nasa UAE pa. Yung mga gamit ko nasa UAE pa, hindi pa na dumarating. Ayan, thank you so much mga lalabs sa inyong support dyan. Ayan yung aking premiere po, nag-i-start na mga lalabs. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat. Harang din Dave, salamat din Dave. Salamat lalabs. Salamat sa support. Ayan, Costuras Interesantes Migalab, shout out. Lalabs, Costuras, kindly support my premiere lalabs. Bicula ng Uragon, my premiere. Ayan, punta muna tayo sa premiere. Costuras Migalab, shout out. Ayan, meron pang mga Ayan, naka-premiere ako mga lalabs. Naka-premiere. Ayan, 2 million. Nag-2 million na lang. Nagpunta na sila sa aking premiere. Ayan, maraming salamat. 6 million na sa aking premiere. Maraming salamat mga lalabs. Maraming salamat sa inyong lahat. Dida, nanonood ka ba ng premiere ko, Dida? I-click mo lang yung sa taas, Dida. Ayan. Kay Logan TV, Miguel Love, shout out. Good morning. Mga lalabs, yung nakapin po may premiere. Ako yan. Pasupport naman po yung aking premiere. Ang tagal naman ng harang. Parang ayaw nang tumigil. Monterdi, Miguel Love, shout out. Tamsak host. Ayan, salamat sa patamsak mo, Monterdi Lalab. Salamat. Ayan, 6 million na nasa aking premiere. Thank you so much. Monterdi, nagbaba ng bahay. Grabing harang. 3 minutes pa. 3 minutes pa, pero dito may harang na siya. 2 minutes ago. Ayan. May harang, ayaw matapos. Padikit please, road to 800. Ayan. Sige, Jubilia, pin kita lalabs mamaya. Nandun muna tayo sa premiere ko mga lalabs. Thank you. Yan, nandyan si Costuras. Ang tagal naman ng harang matapos. Ayan, patapos na yung harang ng aking premiere. Ilang minutes na lang ba? Yan, nag-i-start na ba mga lalabs? Kasi puro to harang, oh. Monterdi lalab pa, support naman lalabs. Monterdi yung nakapin po ako yan. Meron pa akong premiere mga lalabs. Yung electric pan mo, Maingay ba? Ang init dito din, Dave. Kailangan ng electric pan. Kasama yan, oy. Kamagulo dyan. Tingnan mo yung buko lumilipan-lipan. Kailangan oo, ang ingay ba? Hayaan mo yan dyan. Wala tayong aircon. Ayan, papa-aircon tayo soon. Wag muna ngayon. Ay, yung electric pan ko. Ayan mo yung electric pan na yan na maingay. Kasi mainit. Pag papawisan tayo dito. Ang tagal naman mag-start. Ano bang nangyari dito sa na to? Harang. Jordi 30, Marco Agustin, Lala Migalab, shout out. Ay, Lalas, may premiere ako, Marco Agustin, Migalab, shout out, Lalas. May premiere pa ako, Lalas. Pasupport naman po ako sa aking premiere. Ayan yung nakapin po, si Bicula ng Uragon ako yan, mga Lalas. Nasa Pinas ka na. Opo, nasa Pinas na. O, tingnan mo yung background ko, naka-electric pan. Naka-electric pan si host kasi sobrang init. Tagaktak ang pawis dito, oy.
parang gusto mo nang lagi nilang maligo oras-oras. Ayan, pakape-kape pa si Ding Dave. Ayan mga lalas, maraming salamat dyan. Yung aking premiere, ano ba yun? Puro na lang harang. Ba't ganun? Ayan, malapit na 11. Ayan. Premiere from Costoras Lalabs. Welcome, ha, ha, ha. Ayan. Nung 21 ako dumating. Tapos kapo, nagpakabit ako ng internet. Ayan. Nagtry ako kagabing nag-live. Kaso lang wala pang music. Ayan, mag-i-start na po yung aking premiere. Ayan, thank you so much. I'm so excited. Ayan, nag-i-start na mga lalas. Yung aking ayun na. Thank you so much. UAE to Philippines. Thank you so much. Yung aking journey. Ayan, 10 million salamat sa inyong support dyan mga lalas. Salamat po, salamat po. Ayan, salamat sa inyong support po dyan. Maraming salamat. Sa 10 million na sa aking premiere. Thank you so much. Ayan, maraming salamat sa inyong support dyan mga lalas. Maraming salamat. Ayan, salamat po sa nanonood sa aking premiere. Maraming salamat. Ayan, nasa UAE to Philippines. Thank you so much. Miss Everyday Miguel Love, shout out lalab, tamsak, salamat sa patamsak mo lalabs. Ayan, pa-support naman ako mga lalabs, yung nakapin ako po yan, si Bicula ng Uragon po. Nag-i-start na po yung aking premiere mga lalas. Ayan, Bicula ng Uragon, thank you so much. Taipei, Ninang Lo, Miguel Love, shout out, Ninang Lo. Let's go, Ding Dave, salamat lalas. Ninang Lo, puntahan kita dyan sa live mo, magpa-member. Ayan, sana all, from Miss Everyday. Mga lalas, pa-support naman yung premiere ko. Ayan, nasa Pilipinas po ako, tamsak. Miss Everyday, thank you so much lalas. Madam, happy trip. Nandito na ako sa Pinas na ako. Ayan, George 21, thank you so much lalabs. Ayan, salamat sa inyong support dyan. Maraming salamat. Salamat. Ayan, yung huli pong magme-message dyan, merong 30 pesos na load. Nakapila, bili lang yan ng shake. Ay, ambot ka din, Dave. Oy. Ayan, thank you so much. Yung aking live 3 na lang. Ayan, salamat po sa nanonood sa aking premiere. Ayan, mga lalas, maraming salamat. Maraming salamat. Yan, nag-start na po yung aking premiere, mga lalabs. Nakabili lang yan ng shake, sabi ni Ding Dave. Ayan, thank you so much mga lalabs sa mga support nyo dyan. Maraming salamat. Moon 30, ayan. Salamat po sa inyong support. Maraming salamat. Ayan, thank you so much. Nag-CR lang sa Brunei pa. Hindi lalabs yung aking yung biyahe ko, nag-stop over kami sa Brunei. Ninang Lo, Miguel Love, shout out. Ayan, nagbaba ng bahay si Ninang Lo. Ayan, naka-premiere po, Miguel Love, shout out sa inyo host. Ayan, Bangs Lalab, Miguel Love, shout out. Ayan, salamat po sa pumunta sa aking premiere. Ayan, thank you so much, Ninang Lo. Maraming salamat, Ninang Lo. Ayan, salamat po sa nanonood ng aking premiere. Ay, siguro medyo mahaba yan. Pagpasensyaan nyo na. Magninang ka na, magninang daw. Magninang. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat dyan, mga lalas. Salamat sa inyong support po. Maraming salamat. Jordy the Sailor, hello all from Jordy. Ayan. Kindly support my premiere, Jordy the Sailor, Bicolanang Uragon on the pin. Ayan, thank you so much mga lalab sa inyong support. Ayan, June 16, 27. Thank you so much support dyan. Ayan, thank you so much. Ayan, may good news yan. Alam nyo ba yung sinakyan naming eroplano, may kabayang nanganak? Nanganak siya mga lalabs. Jasmine. Ayan, salamat lalab. Jasmine lalabs. Jasmine, salamat sa support. Lagyan natin ng lagyan natin ng moderator. Ayan, may moderator ka na lalabs. Ninang Lo, patamsak. Thank you. Sige po mamaya po Ninang Lo. Ayan. Hello Jasmine, Mr. Tranquilo, Miguel Love, shout out. Ayan, lagyan natin yan ng moderator. Ayan.
Mr. Tranquilo, maraming salamat. Maraming salamat po. Ayan, Lalab Bia Lalas, Miguel shout out. Ayan, salamat. Salamat po sa inyong support mga lalab sa aking ayan, yung aking journey. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you. Where are you going to? I'm going to Philippines. And I already heard in the PD, mga lalabs. Hello all. Thank you so much. Ayan, maraming salamat po sa nanonood sa aking premiere. Ayan, 17. Where are you going to? Philippines lalabs. Ayan, islands. Ayan, so good. Thank you so much mga lalabs. Thank you, thank you, thank you. Ayan si Moonlight. Lagyan nating moderator yan. Watching here. Ayan, Moonlight. Salamat lalab, Moonlight. Meron ka ng jacket lalabs. Moonlight. And maraming salamat sa nag-support sa aking premiere. Ayan. Ayan, thank you so much. Traveling is so nice. Yeah, thank you so much. Mr. Tranquilo. Ayan. Guwapa ng mga ate mo. Yes, mga ate ko yan yung dalawa. Ay. Sumama sa SM. Ayan. Ayan, thank you so much mga lalab. Salamat. Maraming salamat sa nag-support sa aking premiere. Ayan, enjoy. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat. Maraming salamat. See you soon. Ayan mga lalab, pwede na kayong bumalik. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat. Moonlight Channel, thank you lalabs. Thank you. Thanks a lot. Ayan, maraming salamat po sa nanood ng aking premiere mga lasok. Ayan, maraming salamat po sa nanood. Sino yung pinakahuli? Mr. Tranquilo, where are you now? Joseph Espiritu, shout out. Joseph Migalab, shout out. Joseph Espiritu. Panoorin mo yung ko, yung kanina nandun ka, Joseph Espiritu. Ayan, lagyan natin ng jacket yan. Ayan, pwede ka nang mag-blue. Shout out kay Joseph Espiritu, lalab, salamat. Ayan. Maraming salamat. Migalab, shout out. Ayan, pwede na tayong bumalik sa aking live. Ayan, maraming salamat po sa nag-support sa aking premiere. Ayan, Ding Dave. Uy, bitin. Bitin ba? Hindi naman kasi pwedeng sobrang haba naman lalabs, oy. Baka naman tayo kamutihin doon. Kasi premiere lang naman yun. At may pinalabas tayo sa premiere, di ba? Ayan, maraming salamat po sa nag-support sa aking premiere. Ayan, 4 million daw, Miguel Love, shout out. Ayan, pwede na tayong mag-pin. Nandito pa ba si Jubelia? June 17, 27 talaga? Ayan, thank you so much mga lalas. June 17, yes, nag-flight ako niyan kasi nag-stay pa ako sa sa Manila. Hinintay ko pa kasi yung aking Maui boy. Sinundo ko siya nung nung 19 sa airport, yung aking cat. Ayan, Just 21 TV of W Lalab Miguel Love, shout out. Ayan, 9 million in dollars Miguel Love, shout out. Thank you so much. Thank you. Ano yun din, Dave? Sino may premiere dyan? Nandyan pa ba si Jubelia? Ayan, 7 million in dollars Miguel Love, shout out. Pangit ang background mo. Ay, I know, pangit talaga yung background ko kasi nasa Pinas ako lalas. Ang pangit nga ng background. Hayaan mo na. Gaganda din yan soon. Pag dumating na yung ko, yung ginagamit ko talaga. Yung dati kong ginagamit na background doon sa UAE. Darating din yun. Kasi yun, di ba? Streamlabs. Makapangit naman to si Jers. Bugbugin kita dyan eh. Ako premiere kahapon, pinaiyak ko yung isang inang namin sa YT. Kasi kahapon lalas, hindi kita na-support. Wala pa akong wifi. Nakabit lang to gabi eh. Kagabi nag-try ako. Medyo maraming taong pumasok kagabi. Maraming salamat naman. 2017, uy. 2017?
Hayaan mo na yun, Lalas, na mali lang siguro. 2017. Ngayon, support ka na. Welcome home. Oo. Lalas, hintayin nyo lang. Yun yung aking first, magpapagames tayo, mamimigay tayo ng Gcash. Ayan yung taong nakalagay. Na mali ata, Lalas, na mali. Hayaan mo na. Na-play na yun eh. Ayan, Taipei watching Ninang Lo. Miguel Love, shout out. Taipei, good morning everyone from Ninang Lo. May premiere ka ba, Dave? Ayan, sino mag-premiere dyan? Magsabi lang. Ayan, pin natin si Ninang Lo. May premiere ka ba, Lalabs, ambot ka, Jers 21. Ayan mo na, Lalabs, kasi excited ako eh. Excited ako, Lalabs, kaya ganon. Mali-mali na yung nalagay na date. Alam mo naman, matagal akong di nag-live eh. Flex ka na, hayaan mo na yon. Ayan yung papa ko, Miguel Love, shout out. Sumilip yung tatay ko, ayan nasa likod. Naka-live ako, sumilip. Oo yun, tatay ko yung sumilip sa likod. Oo yun, hayaan mo na, Jers 21, pasabugin kita dyan eh. Ayan, nag-ikot-ikot na naman tayo, ambot. Oy. Ayan, 15 million in the house, Miguel Love, shout out. Pagpasensya na yung electric pan ko, panay lipad-lipad yung aking Oo yun, ayan. Hello tatay, ayan si tatay ko sumilip. Nagpapansin lang yun. Yun yung papa ko mga Lalags. Ako ang manugang nyo tatay. Di wow. Sumilip yung papa ko, ayan. 15 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan mga Lalags, maraming salamat sa nag-support sa akin. So okay ka na ba dyan? Okay naman ako, Lalas. Jers 21 soon, babalik tayo ng abroad. Mag-ano muna tayo ngayon, pakasaya muna tayo dito sa Pinas. Agkupogi sumilip. Ayan, sumilip yung aking tatay. Miguel Love, shout out daw sa aking tatay. Ayan, sa aking puging tatay. Magbe-birthday Lalabs sa July 3. Ayan, kaya nandito ako sa Pinas. Ding Channel, Miguel Love, shout out Lalabs. Thank you so much. Ay, nalabihin kita ng jacket, Lalab. Ding Channel. Medyo mabagal man to kasi. Ayan. Ayan, meron ka ng jacket, Lalab Deng Channel, Miguel Love, shout out, thank you so much. Ayan, 15 million in daw, Miguel Love, shout out. Mga lads, pala support naman po ako sa nakapin, Ninang Lo. Ayan, live streamer din po yan. Halata nga na. Halata na ba? Ayan. May green screen ka na sa likod, katalo na yan. Yung ano yon yung pintura ng bahay. Ayan. Matapang na kasi nasa teritoryo ka na. Ang lakas ng boses ko kahit magsigaw-sigaw ko dito, walang magagalit. Hindi katulad dun sa abroad, pag nagsigaw-sigaw ka dun, papasabugin ka ng negra. Ayan. Panay complaint sa may-ari ng bahay. Ito, nasa teritoryo ko ako, kahit sumigaw ko dito, wala ditong magagalit. Kaya malakas yung voice ko. Dati doon sa, pag nagla-live ako, tinatawa kong Miss Bulong kasi nga bumubulong-bulong talaga ako. Ayan. Ang ingay ko, di ba? Pagpasensyaan mo na, kailangan madaldal kasi wala pa akong music. Ayan. Soon magkakaroon din tayo ng music pag na-set up ko na yan mga lalabs. Ayan, 15 million in the house, Miguel Love, shout out. Mga lalabs, palablab naman po ako sa nakapin kay Ninang Lo. Ayan, si Ninang Lo po nakapin. Matapang na daw kasi sa teritoryo ka na. Oo, matapang na. Nasa teritoryo ko ako eh. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat. Chappy? Ba't nagcha-chappy? Ayan. Ayan, nasa gilid na ng bunga ko yung aking nagcha-chappy ba? Nawawalan nata ng connection eh. Nag-choppy ka. Ayan, okay na ba? Ayan, 14 million in Miguel Love, shout out. Nag-choppy daw ako, nag-choppy. Ayan mga lalas, nag-ikot-ikot pa nga eh. Okay na ba yung aking sound? Yung music? Ay, wala pala akong music. Ayan, meron na ba? Wala nang choppy, okay na. Ayan. Nawawalan-walan kasi ng signal. Alam niyo naman, nasa province tayo mga lalas. Ayan, 10 million daw, Miguel Love, shout out. Pangit daw yung aking background, hayaan nyo na. Ayan, palablab naman po ako nakapin. Pasupport po nakapin mga lads. Ayan, si Ninang Lo, egg sandwich. Yummy egg sandwich. Ayan, Luho Vlogs, Adan, dikit, dating dikit to, dalawang dikit daw. Ayan, from Marco Agustin. Yan na po sa'yo si si Marco Agustin. Tagong electric pan para wari may effects.
Ay, ambot ka pa din, boy. Kasi para lumilipad-lipad yung buhok ko para di nila malaman. Kasi ang init. Takak ang init dito sa Pilipinas, oy. Hayaan mo na yan, Dindib. Dagdag din yan sa ano, background. Yung aking electric fan. Ayan, palablab pa ako sa nakapin mga lalabs. Ayan yung aking member, binababa ni Night Bro Ayman Live TV. Ding channel, nagbaba ng bahay, palablab mga lalabs. Ayan, 8 million in daos, Miguel Love, shout out. Yung electric fan talaga. Lumilipad-lipad yung buhok ko. It's G official, Miguel Love, shout out, lalabs. It's G. Ayan, ang bagal kasi nito. Umakyat. Ayan, Ding, nagbaba ng bahay. Also watching from Kentucky, Donna Bonholar. And lalabs, thank you so much. And magbigay tayo ng mga jacket. At dyan lalabigin kita lalabs ng ano, medyo mabagal yung aking ano ba. And lagyan natin ng jacket yan. Ayan, may jacket ka na po lalabs. It's G official, Miguel Love, shout out. Ayan, si Billy Boy pa pala, bigyan natin ng jacket. Medyo mabagal na mga lalabs yung ating internet. Kita ng jacket lalabs. Salamat to, walang anuman lalabs. Ayan. Sinsyahan. Ayan, thank you so much. Ayan, Jonaski, magluto ka na lalabs. Oy, anong oras na dyan? Trikpan ko maingay. Ayan, nasa Bicol ka na. Yes po, nasa Bicol ako lalabs. Maxi Work TV, Miguel Love, shout out, Tamsak Idol. Ayan, lalabs, salamat sa patamsak mo lalabs. Ayan, biyan kita ng jacket. Wait lang lalabs, medyo mabagal yung ating ano ba. Ayan. Ayan lalabs, meron ka ng jacket, Maxi Work TV, Tamsak Idol. Ayan. Nakalanghap ka na ng sariwang hangin ng Bicol. Oo lalabs, sariwang yung hangin, sobrang init. Hangin na mainit. Ayan, salamat. Choppy chan ako, ambot. Oy, kasi nga minsan nawawala yung ano ko, yung signal mga lalabs. Papabili ako sa papa ko ng ano, yung wire na yung ano, yung cable wire para mag-direct sa aking ano, mag-direct sa aking wifi yung computer ko. Choppy. Mamaya magpapabili ako sa papa ko para hindi ako gumamit ng ano, yung ano, para direct ba, mabilis. Iko-connect ko sa router. Okay na ba? Hindi na choppy? Ayan, 19 million dollars, Miguel Love, shout out. Yung rice, baka banatan mo ng banatan, maawa ka sa rice. Ay, ayan, maraming salamat, mga lalas. Ayan, 18 million dollars, Miguel Love, shout out. Choppy na naman ba ako? And maraming salamat. Maraming salamat. Banatan hindi, baka tayo tumaba niyan dito. Ayan, sa kaka-rice. Ayan, masarap kasi ang pagkain dito din, day. Puro fresh. Ayan, puro ginataan ang sarap. Yung rice, baka daw banatan. Ang sarap-sarap, pati yung gulay dito, ang sarap-sarap. Pati yung niluto ng tatay ko kahapon. Napakasarap yung ano, yung manok. Tinola ang sarap. Kakaiba talaga yung pagkain dito, nakakamiss. Ayan, nagluto siya ng tinola kahapon. Napakasarap. Nung isang araw, nagpalaga ako ng baka. Fresh na fresh yung ano, mga pagkain dito. Napakasarap. Kakaiba talaga yung pagkain ng Pilipinas. Mag-isda ka lang at gulay. Ayan, baka tayo tumaba. Ayan, din, salamat lalab. Salamat. Sarap. Ang sarap talaga ng pagkain ng Pilipinas. Isa dun sa abroad, puro frozen. Ayan. Mga lalas, pasensya nyo na kung wala po tayong music ngayon. Saka na soon, magkakaroon tayo ng music. Ang sarap kaya ng kain ko. Napaparami. Ang init-init jacket binibigay mo. Ayan. Oy, ambot ka, Diyos, 21 TV, mag-ano ka, naka-aircon ka naman dyan eh. Tayo walang aircon soon, magpapa-aircon tayo. Ayan, pag sumahod na tayo kay YT. May pangbil na ng aircon. Mas masarap ako, Lul. Ayan, mas masarap daw si Dingding. Ambot, oy. Mga lalas, palablab naman po ako sa nakapin. Ayan, 15 million in the house. Ang dal-dal ni host. Ayan, Mission TV, binababa ni Nightboot. Mga lalas, palablab naman ako. Ayan,
Maraming salamat sa inyong support dyan. Ayan, ang lakas-lakas ng boses ko. Dati sinasabi, panay bulong ako. Ngayon, hindi na ako bumubulong. Pasigaw na ako, pasigaw. Dindip TV dan from SG Official TV. Ayan. It's the Official TV. Ayan, dan na sa'yo, lalabs. Ano, pabalikan na lang, lalabs. Dindip dan si SG Official Vlog, pabalikan na lang. Ano, official thumbs up dan from Marco Agustin. Ayan. Lalabs, 18 million in the house. Miga love, shout out. Ayan, palablab naman po ako kay Ninang Lu, mga lalabs. Nakapin po, pa-support naman po, nakapin. Ninang Lo, ayan, ang dami-daming tao. 19 million in the house. Miga love, shout out. 26 tamsak, host from Palangga 123. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak mo, lalab, ha. Nakauwi ka na ng host, enjoy. Opo, nasa Pilipinas ako, lalabs. Ayan, 20 million in the house, Miguel Love, shout out. Abangan nyo, mga lalabs, yung ating pa Gcash sa mga sunod na araw. Siguro after birthday ng papa ko, magpapa Gcash tayo, mga lalabs. Yun po yung aking unang pa Gcash. Kasi di ko yung nagagawa sa sa abroad. Ayan. SG Official Vlog, may mimigay tayo ng mga pa-premyo, mga lalabs sa susunod na mga araw. Abangan nyo yun, mga lalabs. Mananalo ng 1,000 pesos, 500 pesos. May mga palod, ganon. Ayan. Palangga 123, nagbaba ng bahay. Like that. Cooking with Sapia, Migalab, shout out, lalabs. Ayan. Lalab, thank you so much. Assalamualaikum, lalabs. Cooking with Sapia, lalabs, thank you so much. Sa palike. Fox Official Migos, ayan. Lalab, salamat sa patamsak mo dyan. Ayan, thank you so much, Fox Official. Palangga, lalabs, thank you so much. Hintayin nyo lang, lalabs, yung aking pa-Gcash dyan. Abangan nyo yan. First week ng pagkatapos ng birthday ng papa ko, ayan, isi-set up natin yan. Dating dikit, nakapin po from Palangga. Ninang Lo, dan na po sa'yo si Palangga, pabalikan na lang po, Ninang Lo. Ayan, Fox Official, nagbaba ng kanyang bahay. Agong kain, sige kumain ka lang, love, Jonas Kilalabs. Enjoy, enjoy. Ayan. Thank you, host, from Cooking with Sapia. 23 million in the house, miga love, shout out. Ayan, 23 million in the house, mga lalas. Maraming salamat sa inyong support dyan. Ayan, ang dami-daming tao. HG Dan sa'yo, full pack. Ingatan mo, alaga mo, dami. Ayan, from Dim Dave. Jers 21, nagbaba ng kanyang bike. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Ninang Lo, nandito ka pa ba, Ninang Lo? Ayan ang daldal ni host. Kasi nasa ako, teritoryo ko to, kahit mag-ingay ko, walang magagalit. Wala nang tulog dito, lahat na sila gising, nagwawalis. Ayan, dami tao, welcome home daw. Ayan, ang daming tao. Maraming salamat dyan. Ang daming tao, 24 million in the house. Ayan, thank you so much. Ayun, naiiyak ako, mga lalat. Ayan, naiiyak ako, ang daming tao. Shout out na. Ayan, naiiyak si host, 25 million in the house. Thank you so much. Hindi ko akalain ganito kadami ang tao ngayon. Ayan, nakakaiyak naman to, mga lalab. Second live ko to, nasa Pilipinas na po ako. Ayan, Dan Tamsak, host ganda, Migalab, shout out sa'yo from Mobile Gamer. Palangga 123, nagbaba ng kanyang bay. Ikaw na, wow. Ayan, maraming salamat po. Nakakaiyak naman to, mga lalab, sa pa-welcome nyo sa akin. Ayan, huwag ka iyak, nakauwi ka na. Ayan, thank you so much sa inyong lahat. Naiiyak talaga ako, ang dami-daming tao. Ayan. Ayan, thank you so much sa inyong support dyan, mga lalab. Ganito pala yung pa-welcome sa akin dito sa Pilipinas. Ayan, naiiyak na ako. Ayan. Pero iyak mo, nakakatawa naman. Ayan, thank you so much, mga lalabs. Ayan, ang dami-dami kasing tao. Ayan, thank you so much sa inyong support dyan, mga lalabs. 21 million in the house. Tamsak uli, Madam One Day TV, mga love, shout out. Iyak naman ay. Ayan, naiiyak ako kasi ang daming tao. Ang sarap naman sa pakiramdam. Wow, may pa-welcome. Ayan, thank you so much po. Andyan ka na sa Bicol. Opo, Madam One Day TV, nasa Bicol po ako. Gcash mo, ayusin mo nang makapagbinggo na tayo. Ayan, oo, sa sunod na mga araw. Pabinggo tayo ba? Ayan. Fox Official, thank you so much. Pwede pa tamsak host, lalabs, new upload. Sige lang, lalabs, magbaba ka ng bahay dyan. Ninang Lo, nandito ka pa ba, Ninang Lo? Ninang Lo, nandito ka pa ba, Ninang Lo? Para makapagpin na tayo ng bago. Ninang Lo, ayan. Ayan, Madam Love Channel, baba mo po yung bahay mo, Madam. Ayan, 12 million in the house, Miguel Love, shout out. Pagpasensya nyo ng mga lalabs kung pangit yung background. Palangga 123 Dan from FG Official Vlogs. Ayan, thank you so much. Ayan, lablabin po natin. Dan na po ba kayo sa nakapin? Ayan, punta tayo kay Madam One Day TV.
One by one tayo mga lalabs, lahat tayo mapipin mga lalabs. Luhudan po, ayan, Ninang Lo. Dan na sa'yo, wala na ata si Ninang Lo, umalis na. Ayan, Ninang Lo, dan si Mobile Gamer. Mga lalabs, palablab po ako sa nakapin. Ayan. Maraming salamat mga lalabs, maraming salamat. Pasalubong ko chocolate host. Ayan, chocolate, oh. Punta ka dito, Maxi Work TV, Migalab, shout out. Ayan, Maxi Work, nagbaba ng kanyang bahay. Thank you, Marco Agustin. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Wow! Thank you so much sa pamimber. Jonas Kilalab, thank you so much. One day, done sa'yo, full pack from Dane Dave. Ayan, thank you so much, Jonas Kilalab. Thank you so much. Ay, may pamimber si, Jonas Ki. 7 months. Pwede patulong mga lalabs. Baby pa ako. Salamat po from Mobile Gamer. Sige lalabs, support mo muna yung nakapin lalabs. Ipipin kita lalabs. Ilan na ba yung bahay mo? 41 pa lang. Sige lang lalabs, wag kang umalis dyan lalabs. Ayan, thank you so much Bloody Coder lalabs. Ayan, may pa-member. Thank you so much. Screenshot natin yan. Ayan, thank you so much Bloody Coder lalabs. Thank you so much. Ayan, may pa-members. Much. Pag shout out. Hello, Haki. I'll give you jacket lalas, but here in Philippines it's too hot. How are you? Thank you so much, Lala. I am good. Thank you so much. Ayan, magpapatimpla pala tayo ng timpla mo ako papa ng Milo. Ayan, Haki, I will give you jacket, Lala. Give me a few minutes lang, mabagal. Ayan, meron na pong jacket. Welcome from Dindip. Ayan, Dandikit Mobile. Ayan, mobile, kindly connect to One Day TV Lalabs. Pin your link, okay? You have 41 subscribers. 20 million in the house, Miguelab, shout out. Dandikit Mobile from One Day TV. Ayan, mobile Lalabs, pasuklian na lang si One Day TV Lalabs. Salamat. Dandikit Mobile, 17 million in the house, Miguelab, shout out. Ayan, nalulunok ko na yung laway ko. Dandikit Mobile, ayan. Aileen Skidan, thank you so much. Haki Ukak Lalab, thank you so much. Ate Malin Official, Miguelab, shout out. Harang host. One Day TV, Tamsak at Dan na panibagong dikit from Marco Agustin. Ayun, palablab po ako sa napin. Mobile, wag kang umalis. Mobile, malupit. Meron nagtagat timpla mo ng Milo. Ikaw na, wow. Papa ko yun, nagpatimpla ko. Ang sarap talaga pag nasa Pilipinas, mayroon sa'yo nag-aasikaso. Ayan, may nagluluto sa'yo, gigising ka na lang, may pagkain ka na. Pag nasa abroad, ayan, kailangan mo lahat gagawin. Ayan. Si mama din naglaba, o diba? San ka pa? Palanggadan sa'yo. Ayan. Dan Pulpak po, Mobile Gamer from Bing's Inspirational Quotes. Ayan, palanggadan sa'yo. Haki Ukak, thank you so much. Are you home? Nobita Lalab, Migalab, shout out. Yes, I'm here in the Philippines. Nobita Nakamura, thank you so much, Lalabs. Thank you for coming. Ayan, Nobita Nakamura from Japan. Ayan, thank you so much. Very supportive. Nobita Nakamura, thank you so much. OMG, thank you so much. Thank you so much for member 4 months. Nobita, I am here in the Philippines, Lalab. Thank you so much for my very supportive Nobita Nakamura. Do you know mga lalabs, Nobita Nakamura is from Japan. Ayan. My very supportive. Thank you so much. Ayan po, napaka-supportive po niya ni Nobita Nakamura. Ayan. Miga love, shout out again, Nobita Nakamura. Thank you so much, lalabs. Member for 4 months. Ayan. Thank you so much mga lalabs. Ayan, napaka-swerte naman. Napaka-ano nang pa-welcome nila sa akin. I am here in the Philippines, Nobita Lalab. Thank you so much. Thank you. Mga lalabs, palablab naman po ako sa nakapin. Ayan, thank you so much. Dan Pulpak po, One Day TV from Bings. Jess 21, nagbaba ng bahay. Then Dave, nagbaba ng kanyang bahay. 16 million in the house. Miguelab, shout out. Nobita Nakamura, Lalab. Thank you so much, Lalab. Enjoy. Ayan, thank you so much, Nobita Lalab. Thank you so much, and God bless. Ayan. Ayan, may paano po tayo mga lalabs. May palipad pa. Oh, thank you so much, mga lalabs. Ang sarap naman ng pa-welcome nila sa akin dito sa Pilipinas. Ayan, thank you so much. Thank you. Enjoy. Thank you so much. Reyno Migalab, shout out. Hoy, Tamsak, nakauwi ka na. Yes. Nasa Pilipinas na po ako. Ayan. Bengs, inspirational ba po yung bahay mo, lalabs? Bengs. Ayan, Bengs, thank you so much. Thank you. May paano tayo? May
Alam mo yung mga lalabs, itong kwarto ko, hindi ko pa to ayos, ipapaayos ko to. Ayan, may palipad si ano, may pampaayos na ako ng ano, bubong. May pampaayos ako ng kwarto ko, ang bilasaka na kasi. Ayan. Ayan, thank you so much. Bengs Inspirational Coach Lalabs, thank you so much. Harang uli from HG Official Vlog. Hello everybody from One Day TV. Bilasaka na kasi, sabi ni ano. Ayan mga nalipalablab po ako sa nakapin, 16 million in Daos Miguelab, shout out. Haki Ukak nagbaba ng kanyang bahay, Haki. Haki Ukak, ayan. Dan din sa Yuhos, isang dikit from Palangga 1, 2, 3, ayan. Lalas, maraming salamat po sa inyong support dyan, 16 million in Daos Miguelab, shout out. Ayan, may pakapi si Papa. Wag mo na papang, ayan, ha? Yung tatay ko, dadala ko ng ano, ng Milo. Sana all. Ay, wala, Rino, umayos ka, wala. Ay, yung papa ko. Ayan, Milo yung papa ko. Ayan, Papa, mag-hi ka, Papa, oh. Papa, mag-hi ka, ayun. Hi daw. Sana all na diligan daw. Walang dilig. Yung halaman may dilig. Rino, ambot. Papa ko yan, ayan, oh, yung papa ko. Sana all na diligan daw. L35 host, Lalabs, finally. Ayan. Finally, touch Pinas to you. Happy to you from Alagad ni Malu. Ayan, salamat po Ninang Lo. SG Official Vlog, nagbaba ng bahay. Sana po si ano, ayan. Bings, Lala, baba ka ng bahay, Bings. Ayan, ipin natin pala to. Mobile, nandito ka pa ba mobile? Mobile, nandito ka pa ba mobile? Dan na po ba kayo sa nakapin? Hello, Papa. Ayan, from Junaski. Hello, Papa daw. Papa, hello, from Junaski. Bings, Lalabs, nandito ka pa baba mo yung bahay mo, Bings. Ayan, support natin po yung nakapin po mga Lalabs. Ayan, May 27, 2022. Ayan, George 21 TBFW dan from Marco Agustin. Ayan, lablabin po natin yung nakapin mga Lalabs. Like 32 from Haki. Ayan, thank you so much. Thank you so much. Isang dikit, Marco Agustin, dating dikit, main ko po from Palangga. Nandito pa ba si ano? Nandito ka pa ano? Baba ka ng bahay. Bings Inspirational Quotes. Thank you so much, Lalabs. Thank you so much. Zalin Vlog, Lalab, Migalab, shout out. Dan isang dikit. Ayan, Zalin Lalab, Migalab, shout out na sa Pinas na ako, Lalabs. Si Haki, tingnan natin to. 121 pala si Haki. Ayan, pin pala natin to si Haki. Baby pa yung kanyang bahay. Ayan, Haki, nasa bahay mga Kulalabs. Ayan, Migalab, shout out everyone. Thank you so much. 18 million in the house. In the house, thank you so much. Copy muna, Lalas, from Dindip. Ayan, dinala na ko ng papa ko ng Milo. Ang sweet naman talaga, oh. Tara mga idol from TikTok viral. Ayan, thank you so much. Bings, Lalabs, nandito ko sa bahay mo, Lalabs. Ayan, ipin natin to. Baby pa pala yung bahay nito. Hindi na makuha, oy. Dan Pulpak po, Mission TV from Bings. Ayan, Lalas, pin kita. Nandito na ako sa bahay mo, Bings. Pinapanood ko pa. Ayan, punta ako sa bahay mo. Bibi pa pala yung bahay mo. Main mo to, di ba? 121 ka pa lang pala. Teacher Rina Migalab, shout out. Ayan, salamat Lalab. Salamat, teacher. TikTok viral, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Lalabs, ipin kita, Lalabs. 121 pa lang pala yung bahay mo, 121. Nandito pa ba si Mobile? Wala na siya. Si Mobile ba nandito pa ba? Wala na si Mobile. Ang bagal kasi nung ano, pagtaas ng ano ko, oh. Ayan, 22 million in the house, Migalab, shout out. Ayan, 24 million in the house. Thank you so much. Ang bagal mag-click. Kuya Jong, Migalab, shout out, Kuya Jong.
Nasa Pinas na ako, Kuya Jong. Ayun, bagal nitong i-click. Dan na kayo sa Nakapin Islands Dan from Haki. Okay, Haki, no problem. Mga lalabs, palablab naman pa ako sa Nakapin, mga lalabs. Ayan, baby pa yung kanyang bahay. Yung Nakapin po, palablab ako, mga lalabs. Maraming salamat. Cooking with Sophia, nagbaba ng kanyang bahay. Kustoras, nagbaba rin ng kanyang bahay. Ayan, thank you so much. Tara mga idol, from TikTok viral, ay maglablaban tayo, mga lalas. Maraming salamat. From TikTok viral, thank you. Tara mga idol, ayan, 23 million in the house. Migi love, shout out. Haki Ukak, nagbaba ng kanyang bahay, Haki. Ayan, One Day TV Dan po from Palanga. Ayan, thank you so much, lalabs. Thank you. Ayan, 24 million in the house. Miguel love, shout out. Ayan, nasa bahay mo ako, Bings, 124 billion kita lalabs ng 5 lalabs. Ayan, nasa bahay mo ako. Ito, Bings. Palablab naman po ako sa Nakapin, mga lalabs. Maraming salamat po. Palablab po, Nakapin. Harang po from Palanga. Ayan, salamat po sa paharang, mga lalabs. Ayan, hindi na ako magbakas. Ayan, Mojako Mojalan, Miguel Love Shares at member performance. Ayun, ang daming pa-welcome. Mojako Mojalan, Lalab, Miguel Love, shout out to you. Thank you so much. Ayan, thank you so much everyone. Napakadaming blessings ngayong araw. From last night and today, ayan, 2 days na. Napakadaming blessings ni God sa akin, mga lalabs. Ayan, pag mabuti ka daw na tao, maraming blessings. Moja from Mojako Mojaland, mega love, shout out. Thank you so much, lalab, sa pa-blessings. Ayan, God bless to you, lalabs, Mojako Mojaland. Thank you so much. Daming blessings nang natatanggap ko, 2 days na, mga lalabs. Ayan, thank you so much. From Mojako Mojaland, thank you so much, lalabs. Bangs Dance po, palablab from Jalin Vlog. SG Official Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. JC Danna from Reno. Haki Ukak, nagbaba ng kanyang bahay. Reno po sa nagbaba ng kanyang bahay. Cooking with Sophia, nagbaba ng bahay. Zalin Vlog, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Zalin, ayan, di na ako nagbakas sa'yo, lalabs, unang dikit. Yung main ko, dinikit ko na rin sa'yo, Bangs. Ito, pangalawang dikit sa'yo, lalabs. Ayan, thank you so much po. 13 million in the house. Miguel Love, shout out. Thank you so much. From Mojako, lalabs, thank you so much, lalabs, sa iyong support. Ayan, napaka-supportive po yan ni Mojako Mojalan. Mga lalabs, na taga-Japan po yan. Si Mojako, thank you so much, lalabs. Mojako Mojalan. Thank you so much, lalabs. SG Official, nagbaba ng kanyang bahay. Thank you so much. Jers 21, Dan sa'yo from Dane Dave. Sa Nakapin, Dan Pulpak, dikit na po. From Alagad ni Malu. Ayan, lalabs, Bangs. Pasuklian, lalabs, yung mga dumikit sa'yo. Ayan, pangalawang dikit sa'yo, Bangs. Nasa bahay mo ako uli. Ayan, J Monits is Bilalab, Migalab, shout out. Thank you so much. Ayan, nasa Pinas na ako, lalabs. J Monits. Ayan, salamat, lalabs. Salamat. Cooking with Sophia. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. 16 million in the house, Migalab, shout out. Ano ba to? Nag-ikot-ikot man. Ay, ambot. Ayan, thank you. Dan Pulpak po, JC Mendoza. Mga lalas, palablab naman pa ako sa Nakapin. Ayan, 16 million in the house. Miguel Love, shout out. Ayan, nasa bahay mo ako, Olivings. Lalas, pangalawang dikit to sa'yo, lalas. 127. Mga lalas, pasupport pa ako sa Nakapin. Ayan. Dan Pulpak po, JC Mendoza from Banks Inspirational. Ayan. Mojako Dan sa'yo, kapi-kapi from Dane Dave. Ayan. Si Mojako po, taga-Japan yun, lalabs. Dane Dave. Ayan, thank you so much. Haki Ukak. Ayan, nagbaba ng bahay. Haki Ukak. Thank you so much. Haki Ukak, nagbaba ng kanyang bahay. Kandus ba? Kandus pa from J Monits. Ang pangit ng background ko. Ayan mo na yan. Thanks po. Pag pinhost, ganda. Ayan, thank you so much. Ayan, lalas, pangalawang dikit to, hindi na ako babakas para hindi malaman ni Lulu na galing ako sa bahay mo. Ayan, pinanunood ko naman siya, lalabs. Ayan, hindi yan siya malalaglag. Ito, pangatlong dikit. Kapi-kapi muna, meron ako ditong Milo, tinimpla ng papa ko. Ayan, yung papa ko napaka-supportive. Ayan, 17 million in the house. Miguel Love siya. Thank you so much. Ayan, mga labs, palablab naman pa ako sa aking mga member. Binababa po ni... Ayan, 3 Angel Helping Hand. Palangga 1, 2, 3 host.
Ayun, lalabs, salamat lalabs. Jacketan ko pa ba yan, lalabs? Ayan, bigyan ko ng jacket yan. Ayan, 13 million in dollars. Migi love, shout out. Thank you so much. Thank you so much. Ang haba ng harang, lalabs. Ayan, pag sobrang harang po, ano mo na yan, ikat mo na yan. Mag-inom muna tayo ng Milo. Pampaano, wala pa tayong breakfast. Ayan, ang sarap ng buhay pag nasa sarili kang teritoryo. Ayan, may papa. Ayan, ang haba daw ng harang. Cooking with Sophia, lalabs. SG Official Vlog, tamsak na, dating dikit. Ayan, 2 dikit daw sa'yo, SG Official. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay, SG Official Vlogs. Huwag kalimutan yung aking member Ping Vlog, mga lalabs. Ayan, Junaski, thank you so much. Ayan, napakadaming blessings. May palipad si Junaski, 85 dirhams. Marco, thank you from Israel. Ayan, 17 million in dollars, Miguel shout. Ayan, mga lalabs, meron tayong pampaayos ng aking buhong. Kasi mga lalabs, alam nyo ba itong kwarto na to napakainit. Hindi ko kayang magtagal dito pag sobrang mataas na yung araw at matutusta tayo dito. So maraming salamat po sa inyong mga palipad dyan. Meron tayong pampaayos ng bubong. Ayan, yung bubong ko po napakainit. Ayan, maraming salamat sa inyong mga pa-blessings dyan. Meron tayong pampaayos ng bubong ni host. Sana soon makapa-aircon tayo eh. Dave. Ayan, Dave, tamsak dan from Jers. J. Monets, ayan, Palangga, lalabs. Maraming salamat sa inyong mga palipad dyan, mga lalabs. Ayan, Junaski, thank you so much, lalab. Junaski, thank you so much, lalab. Junaski. Salamat sa palipad mo, lalabs. Ayan, pangatlong dikit to sa'yo, Bengs, lalabs, sa bahay mo ako. Ayan, Zalen Vlog, nagbaba ng kanyang bahay, Zalen. Ayan, lalabs, pang-apat na ano to sa'yo, dikit. 14 million in dollars, Miguel Love, shout out. Lalabs, ano pa ba to? Jakitan ko pa ba yung ano mo, yung ninja? Ayan, wait lang, hanapin ko na nasaan na ba yun. Nasaan ang pangako mo noong sinusuyo ako? Mabrok host, lalab, alagad ni Malo. Ayan, salamat po, salamat. Salamat. 3 Angels Helping. There's 21 TBOFW, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, thank you so much. Thank you. Just 21. Ayan, pangatlong dikit sa iyo. Ano, Bengs? Ito pang-apat, lalabs. Dito ko ulit sa bahay mo, Bengs. Ayan, 11 million in dollars, Miguel Love, shout out. Thank you. Padan masarap na tahong palablab po from Zalin Vlogs. Ayan, thank you so much. Palanggadan, masarap daw yung tahong mo, palablab. Ayan, from Zalin Vlog. Dan Pulpak Haki Ukak from Bing's Inspirational Quotes Mix TV. Ayan, thank you so much. Ayan, pang-apat na dikit to sa iyo, Bing's lalabs. 130 ka na. Ayan. 130, gawin na natin tong 140. Ayan, 10 na lang. Salamat, Zalen. Salamat. Ayan, Bing's, nasa bahay mo ako uli, lalabs. Pinanonood ko naman yun, di yan siya malalaglag. Thank you so much. Yun nga lang, mga lalas, masakit-sapit man yung aking upuan. Matigas. 10 million in the house, Miguel Love, shout out. Ayan, Dan Pulpak Haki Ukak from Bing's Inspirational Quotes Mix TV. Ayan, Haki Ukak, kindly return to Bing's Inspirational Quotes. Already then connected to your channel. Thank you so much, lalabs. Haki Ukak. Ayan, lalabs, pang ano to, pang 5 dikit to sa'yo, Bengs. Ayan, gawin ko na tong 140 sa'yo, ha. Dan Pulpak Haki Ukak, thank you so much. 10 million in the house, may Miguel Love, shout out. Thank you so much. Thank you. Ayan, hindi na ako nagbabakas, lalabs, ha. Ayan. Gawin na natin tong 140. Ayan, Zalin Vlog, tamsak dan, dating dalawang dating dikit. Ayan, from Marco Agustin. Salamat po, Zalin. Upuhos OTW po from Palangga. Ayan, salamat daw po, Zalin. Thank you. Ayan, sa bahay mo ako uli, Bing's Inspirational Lalabs. Hindi to lalabs malalaglag, mga lalabs, kasi ano, pinapanood ko naman siya.
Ayan mga loves, palablab din po ako sa aking mga member na binababa ni Nightboot. Ayan, Bro Ayman. OTW Marco from Zalin Vlogs. Ayan, thank you so much. Sheena TV, mega love shout out. Good morning po, host. Lalab, good morning, mega love shout out. Sheena TV Lalabs, thank you so much. Ayan, 10 million in the house, mega love shout out. 10 millions, thank you so much sa 10 million in the house. Thank you so much. Sukli po sa'yo, Zalin Palangga from 1, 2, 3. Ayan, Lalabs, hindi ko na jacketan yan, Lalabs. Yung ninja mo dyan, jacketan ko pa ba yan, Lalabs? Ayan, 10 million in the house. Ayan, dinikit ko ulit ito sa'yo. Gagawin kitang 140, Lalabs, ha? Bings, Lalabs. Ayan, sa bahay mo ako uli. Ayan, 3 angels. Saan ka pa ba ito, Lalabs? 133. Thank you so much. Ayan, Bings, nasa bahay mga kulay, Bings. Full watch. Ano ba ito, nagdadagdag ka ba o kinakain ni Tatang? Jers 21, Madam 1 TV. Ayan, nandyan po si Madam. Nagbaba ng kanyang bahay. Jers 21 TV FW. SG Official, nagbaba ng kanyang bahay. SG Official. Ayan, excuse me. 11 million in the mega love shout out. Palablab po ako sa nakapin mga lalabs, angels. Ayan. Harang po from Palangga 1, 2, 3 lalabs. Salamat lalabs sa paharang. Ayan, maraming salamat. Champion Nash, mega love shout out lalab Champion Nash. Thank you so much Champion TV. Ayan, nagbaba ng bahay. Alex Tampo Vlog, tamsak lalab, mega love shout out. Lalab, salamat sa patamsak mo dyan. Pwede padikit. Ayan, from One Day TV. Sino yung binaba mo, madam? Ayan, TV. Ayan, lalab, maraming salamat. Sige po, Madam One Day TV. Ipin po kita maya-maya, madam, ha? Tapusin lang po natin. Palablab po ako 140.